Magandang araw mga kaibigan. Tatatapos ko lang manood sa live interview ni Fair Lady Marlica kay Agent mo Jonathan Morales, no? Yung bago siya, bago lang nakalabas si Agent Morales sa kulungan. At isa sa napag-usapan nila doon sa live interview eh, itong si Jingo Estrada. According to Morales ah, bigla daw bumait. Dati, nanlilisik yung mata niya para niyang kakainin si Morales ng buhay. At yun na nga, Pinakulong pa siya, si Night in Content. Kaya lang sa pagkukwento ni Agent Morales, sabi niya na, bumait. <laughs> Bakit? Okay, ito. Uh, yung gabi, bago siya inirelease, ano? Binisita daw ni Jingoy, Si Morales, gabi na. At nag-usap sila mga halos 20 to 30 minutes. So, matagal-tagal yun. So, parang usapang mag-ama o magkapatid ba. Itong si Morales pala is 59 years old. Eh, 60 to si Jingoy. At yun, kinumusta, niya, kinumusta ni Jingoy si Morales. Kumusta natin. Nag-usap sila nang Uh, silang dalawa lang at dito <laughs> according sa so Morales na sincere daw uh, parang ama uh, pinupuringan ni Morales si ano eh pinupuri ni Jonathan Morales si Jinggoy yung pag-uusap nila na yun at uh, yun nga <laughs> ang conclusion ni Jonathan is Mabait pala. Mabait pala si Jinggoy, sabi niya. Uh, ano ba? Na trabaho lang daw. Uh, ito, ito yung aking analysis. Eh, kasi marami yung pinag-usapan eh. Pinapaamin ni Jinggoy uh, inong pag-uusap na nila sa loob ng selda. Sabihin mo na ang totoo. ano daw eh. Para kasi hindi pa siya nakalabas, ha? Sabihin mo ng totoo, baka uh, gusto mo bang makalabas na? Parang ganon. Sabihin mo ng totoo, uh, sino bang nag ng documents? Pinapaamin ni Jingo si Morales na siya ang nag ng documents. Yun ang parang punto sa usapan. Kaya lang si Morales, nagpaliwanag na hindi ako yan, sir, dahil ano ang mapapala ko niyan? matagal na akong nananahimik. Pag alis ko sa Pidea, nag-abroad ako, nagtrabaho. Wala akong, ano, wala akong intensyon na... Ano, wala akong intensyon na sirain ang politiko, ano, yung nasasangkot sa dokumento. Wala. nag ni Morales na ano yan? Dahil lang sa bangayan sa loob ng Pideya, Yan yung conclusion ni Morales eh. Uh, bakit nailabas? Kasi... Gustong palabasin ni Jingoy na si Morales ang nag-leak. Eh lang ako, hindi ako maniwala. Uh, Imposible nga siya ang mag-leak. I, I agree sa paliwanag ni Morales na... Nagsimula yung... Away sa Pideya, yung... Attorney Delgado. Diba, may vlog si Marlica na parang dinibdiban. Uh, sinaktan ni General Lasso yung attorney. Tapos, kinasuhan sa ombudsman, something like that. Yun na, nagsimula na ang, uh, anong tawag doon? Uh, tampuhan sa loob ng PIDEA. May kumampi kay Delgado. Kumampi, siguro, siguro mas marami ang kumampo kay Lasso ay lang, yung mga uh, nagtampo, naghinanakit na PIDEA personnel, according to Morales, yun na yung nag ng dokumentos na yun, yung Authority to Operate and Pre-Operation Report. And I agree with Morales. At yun na nga, sa so, naintindihan ko, nung ipinapaliwanag ni Morales yung mga ganon, napapakunot no, noo daw si Gino. Ganon ba? Gumaganon daw. So parang, I don't know, sana itong analysis ko maging totoo, na unti-unting naliliwanagan si Jingoy. Unti-unting naliliwanagan. O sige, pag-isipan ko. O, yung gabi na bago palabasin ha, pag-isipan ko yan ha. Sige, sige. <laughs> ano ba Oh. Yun, the following day, yun na. May release order na. So, bakit inirelease si Morales? Uh, bakit bumait na si Jingoy? Maraming dahilan yan. Totoo ba na naawa siya? Kasi sinabi ni Jingoy daw, naawa daw siya kay Morales. Ah, uh, tapos, ano pa? Pwede siyang makulong ng matagal. Uh, napag-alaman ko sa interview na yon ni Marley kaya ano na yung kulungan na napakalit pala yung kulungan na parang 4 by 4 4 meters by 4 meters tapos uh, ang walang bintana tapos maliit lang ang sisilipan na ganun tapos ang, ang nakakulong daw doon nung una uh, Sinabi ng mga sundalo na na-assign sa Senate na Sir, baka magtatagal kayo dyan. Sabi daw nila kay Morales. Dahil ang nakakulong dyan dati yung si Captain Pildong na may best friend na senador dinabutan siya ng seven months na nakakulong. Ako, ang tagal naman nun. Sino yung best friend ni Pildong? Walang iba. Si Senator Lacson nagka-away. Kaya, may possibility na itong si Morales makukulong din ng matagal dahil pinag-initan siya ni Jinggoy. O, two months ang break ng sinado So, kung hindi nagbago ang ihip ng hangin, baka more than two months na makukulong si Morales. Nako, kawawa naman siya. Kaya lang, nga, diglang bumait, diglang ano, binisita, night bago ano, nagkausap. Then the following day, na-release na. So ngayon, malaya na si Jonathan. So, ano sa tingin nyo? Bakit bumait? Totoo bang bumait na si Senator Jingle? Eh baka, kasi ang tao, may dalawang side palagi ang tao. Meron yung uh, good side and the bad side. Lahat tayo. Eh sabi naman ni Agent Morales, is sincero daw. Very sincere daw si Jingoy nung nag-uusap silang dalawa para siyang ama. At ulitin ko, pinupuri ni Jonathan Morales si Jingoy habang nag-uusap sila. At sana nga, naliwanagan. Ano yung ibig kong sana naliwanagan? Kasi, ang nakita ko, ang unang pinaniluwa, pinaniwala ni Jingoy, kung ano lang ang i-feed sa kanya ng pideya. Tinatanggap niya na as is. Kaya, paniwalang paniwala si Jingoy sa Pidea. Kaya pagdating sa hearing, talagang ang ano niya, sino ngaling talaga itong si Morales. Eh kung naliwanagan siya, naliwanagan siya yung mga 20 to 30 minutes na pag-isip, di ang ganda. Baka mag-iiba na ang ang uh, actuation ni Senator Jingoy sa susunod na hearing. Sana ganun ang mangyari. Kasi ang unang punto ni Senador Jingo bakit idinamay daw si Presidente? Doon sa dokumento na yon parang fabricated daw yung dokumento na yon parang ano, kaya lang, nagpaliwanag ni Morales na hindi pwedeng mapabricate yung dokumento na ngayon. So, ito, tuloy ba ang hearing? After ng break ng Senado, sabi naman ni Morales hindi naman siya sinabihan na okay palalabasin ka namin kaya lang huwag ka nang uh, magsalita wala naman daw ganun kaya ang paniwala ni Jonathan Morales tuloy pa rin ang hearing binisita din siya ni Senate President Scudero at wala namang binanggit na hinto na ang hearing ano lang siya trabaho lang, good luck uh, walang, uh, samaan ng loob, something like that at ito sa tingin ko, tuloy pa rin ang hearing. Bakit? Kasi hindi naman inalis si Senator Bato as chairman ng Committee on Dangerous Drugs. E sumama pa nga siya sa majority bloc. Kaya marami ang naghihinanakit kay Senator Bato. Bakit siya pumirma sa resolution o manifesto supporting supporting uh, Escudero? na yon nagtampo si Senator Subiri. Eh. Kailan? tingin ko, it's a strategic move. Kasi kung hindi siya sumama kay Escudero, baka tinanggal na siya as chairman ngayon ng Committee on Drugs. O dahil sumama siya kay Escudero, de, tuloy pa rin ang hearing kasi hindi pwedeng itigil ang hearing at this point in time. Lalo na yung pagsisinungaling ni Alias Picoy, drama-drama uh, lang daw. Tapos yung uh, James Kumar na nagpapanggap na nasa Mat Makati Med. Kaya lang, binoking ni Mardika na yung suot niya eh parang mamahaling uh, damit o robe uh, ng isang hotel. Eh, dapat ituloy ang hearing. At yun, pasalamat tayo sa Diyos at uh, nakalabas si Morales. Tuloy po ang laban para sa